Hello Taste Buddies, this is Vince of Sauté and Sweet Corner and welcome back to our channel. Kagabi guys, nagtry ako ng isang recipe at naging successful siya. Kaya today ay gusto kong i-share sa inyo itong aking bagong recipe. Ito ay ang Ube Pancakes. Tamang-tama ito guys sa inyong merienda, breakfast at siguradong mag-i-enjoy ang inyong mga kids at syempre kayo rin. So tara guys, simulan na natin to at siguradong patok ito sa inyong panlasa. At kung bago po kayo sa channel ko, please click the subscribe button at ang ating notification bell para updated po kayo lagi sa ating mga yummy recipes. So, let's go guys! So, Taste Buddies, simulan na natin ang ating ube pancakes. So, first, imimix muna natin ang ating flour at ang ating baking powder. Napakasimple lang guys nitong recipe na to. Madali lang sundan at kayang-kaya ng inyong mga kids na gawin ito. So, set aside muna natin siya. So first, kailangan muna natin i-mix ang ating eggs at ang ating sugar. So mix lang natin together. So guys, kailangan lang natin i-mix ang ating eggs and sugar na mga 6 to 8 minutes hanggang maging foamy na ang texture ng ating mixture. So guys, after 6 minutes, ganito ka-foamy na ang ating mixture ng eggs and the sugar. So lalagay na natin yung ating vanilla sugar. Pero kung wala kayo guys, pwede kayong gumamit ng vanilla extract. Okay. Then mix lang natin siya. So ngayon guys, hindi na tayo gagamit ng mixer. Gagamit tayong spatula. So guys, dito sa ating flour at ang ating milk, hindi natin sila ibubuhos ng sabay-sabay. So kailangan pakonti-konti lang. So kuha muna tayo ng flour, then konting milk. Saka lang natin siya i-fold para ma-maintain natin yung pagka-foamy ng ating mixture. Folding method po ang ginagawa natin ngayon. So guys, ngayon ilalagay na natin ang ating ube halaya. Ang ating melted butter. Ube flavoring. At ang ating food coloring. Yan, para violet na violet talaga siya. So, fold lang natin siya ulit. Ang exact measurement po ng ating recipe ay makikita ninyo sa ating description box. So guys, okay na ang ating ube butter mixture. So ready na natin siyang lutuin. So let's go. So Taste Buddies, maglalagay lang ako ng butter dito sa ating frying pan. So kailangan yung apoy natin mahina lang para hindi masunog ang ating pancakes. So ready na tayo guys.
So guys, lutuin lang natin siya mga 1 minute bawat sides. Then malalaman nyo kung pwede na siyang baliktarin pag medyo may bubbles na yung ibabaw ng ating pancake. So taste buddies, babaliktarin ko na ang ating pancake. So, that's it for today, taste buddies, ang ating ube pancakes. Sana po magustuhan nyo. I'm sure magugustuhan ninyo itong ating bagong recipe. So, please comment down below, like, and pakishare na rin po sa inyong family and friends. Again guys, thank you for watching. Until my next yummy recipes. Bye!